So, for today's video, may panibagong sponsor na naman tayo. Ayan, maraming salamat kay Chief Fitters TV. Ayan, nag-sponsor siya sa atin ng 1K. Ang sabi niya ay, ibigay daw natin kay Lola Mely kasi nga napanood niya doon sa vlog ni Kuya Jopper na nakahiga si Lola Mely. Ayan, ibili daw natin ng mga prutas, gatas at sari-sari para doon sa pangatawan ni Lola Mely. So ayan, maraming salamat po. Ilalagay ko sa ilalim ang link niya. Subscribe po natin siya, supportahan po natin siya. Anong prutas? Gabili na natin si Lola Mely na prutas. Magkano po? 71 po. 71 po. 70. Sa ganito po. Isa din. Sa ito po. Ito po. 50. Ito, dalawa. Dalawang ganito. Kahit pa tatlo para para 320. Ayan. 320, meron pa tayo. Magkano pa? Peras din. Peras. Okay na yan. Hindi pa na 30. Ayun, para 350. Tama po, 350. Kompleto yan sa kompleto. Lahat meron. Ay, 1K. Next ay bibili natin ng gatas at tinapay. Meron pa 345.
70, dalawa po, dalawa. 140. Dagdagan na lang, dagdagan na lang. Anak ko lang. Dito lahat. Tama na. Magkano po ba? Ayan, tama. 190. 50. Ano po? Ayan, doon. Baka nila pa ang victory ko. Kaya na yung naman. Ano? 190, meron pa tayo. Kasi 55. 55, dito natin makukuha. Magkano po ito? 50. Isa nito. Bakit ito lang pa? Sa 5 piso. Wala na. Wala na. Ilang piso ko basta kakabili ko ng ubas. Ayun, may 5 piso ubas para sa ayan. Magkano po lahat? 345. Ayan, nandun na lahat. So, ayan, ibigay na natin sa kay Lola Mely para nakauwi na tayo. Nakauwi na tayo galing palengke. Super init. Ito na mga napamili natin. Nandito tayo sa bahay ni Lola Mely. Ayan, maraming salamat sa nag-sponsor na si Chief Peters TV. Ilalagay ko sa ilalim kanyang link. So ayan, ipamimigay na natin yung kanyang request na 1,000 na ipamili daw natin ng prutas para daw sa kalusugan ni Lola Mely. Tara na. Lola Mely! Hi kayo, hi doon. Ayun. Hi. Oh, hi. Hello po. Hello mga kamame. Kanta muna, kanta. Salamat siya. Kanta. Na ako ay nag-aaral, ay sarap-sarap ng buhay. Bakasyon, ito ang aking konsumisyon. Dahil dyan, meron kayong regalo. Galing siya. Shopee! Salamat, Shopee! Salamat, Shopee! Ayan, yan dito ang mga prutas. Ayan. Inyo yan lahat. At saka, dito prutas ulit. Ayan. Daming prutas. At saka, inyong energen, inom, pampaganda. Ito Kojik. Yan, tinapay, inyo yan lahat. Kakainin nyo sa loob ng 1 oras. Ayan, ito pa ang Yakult for everyday. Okay. At saka mga palaman. Ayan. At saka meron pang tinapay. O, ayan. Ano masasabi nyo? Sabihin nyo, salamat po. Salamat po. Ano nga ba? Yung sino yung sponsor? Ito sa listahan ko, lagi ko nakakalimutan. Salamat po. Salamat po. Ship. Salamat po. Salamat po kay Chief Peters TV. Ayan, maraming salamat. Ito na po yung inyong sinasabi na ibigay na po natin. Walang labis, walang kulang, kumpleto at detalyado. So, maraming salamat po. Bye na!